Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Good afternoon, my dear brothers and sisters. In this beautiful gospel, we have so many possibilities of reflection. Marami tayong pwedeng pagnilayan dahil sa yaman nitong ibanghelyong ito. Pero nais ko lamang ituon natin ang ating pagninilay doon sa sinabi ng Panginoon kay Simon Pedro, Simon, son of John, do you love me more than this? Do you love me more than this? What is this the Lord Jesus is referring to? There are three possible answers based on the opinions of many Biblical scholars. Number one, it can mean that the Lord is asking Peter, Peter, do you love me more than this, more than you love these fellow disciples? He might probably be pointing to Peter, the other disciples, Peter, do you love me more than them, Hin uh, minamahal mo ba ako ng higit sa kanila? Magandang tanong din yon para sa atin. Sino yung sila na kumisan ay nagiging una kaysa sa Panginoon? Ang Panginoon dapat ang una. God must always be number one. But sometimes, there are other people whom we love ahead of Jesus. Sino yun? Ito ba yung asawa nyo? Mas mahal nyo bang ang asawa nyo kaysa kay Jesus? Sinasabi ko madalas sa mga ikinakasal, ikinakasal ko, alam nyo, ikaw uh, bride, ikaw groom, hindi siya dapat maging number one sa buhay ninyong mag-asawa si Jesus ang dapat na maging una at higit sa lahat. And the same question is being asked of you, ask of us, do you love me more than you love them? Dapat, number one lagi si Jesus. Kaya kumisan, kapag yung gusto ng ating kaibigan ay hindi ugnay o kontra sa gusto ni Jesus, dapat malinaw ang ating desisyon. Sabihin nyo sa kaibigan nyo, pasensya na ha, pero mas mahal ko si Jesus eh, kesa sa inyo. Kasi kumisan, ang mga kaibigan, ang nagiging sagabal pa para tayo mapalapit kay Jesus. Magsisimba ka na, aayain ka pa, ikaw naman, Nagsimba ka na noong isang linggo, eh, magsisimba ka na naman ngayon. Lika e, mo namin, pupuntahan tayo. And then, naiwan si Jesus. Do you love me more than you love your friends? That's the first. The other possibility is, the Lord is asking Peter, Peter, do you love me more than this? And he probably was pointing to the boat to the nets, to the career. Peter, do you love me more than your livelihood? Do you love me more than your career? May mga ganun tao ah. Inuuna pa ang career kesa sa pag-aasawa. They are married to their career they are married to their jobs. And sometimes the jobs replace Jesus. Kaya ang tanong ni Jesus kay Pedro, Pedro, mahal mo ba ako ng higit sa iyong bangka? Handa mo bang iwan ang bangka mo para sumunod sa akin? Handa mo bang iwan ang lambat mo para sumunod sa akin? Handa mo bang iwan ang trabaho mo. Kayo, handa niyo bang iwan ang trabaho niyo para sumunod kay Jesus? O trabaho muna bago si Jesus? And then the third, Peter, do you love me more than the other disciples loving me? Ang tanong ni Jesus, yung bang pagmamahal mo sa akin ay higit sa pagmamahal nila sa akin? You know, if there is a competition that is acceptable to the Lord, I think it's the competition of who will be ahead of loving Jesus. Kasi kumisang nag-uunahan tayo para makakuha ng ayuda. Nag-uunahan tayo para mas malamangan natin ang ating kapwa. Nag-uunahan tayo kung sino makakakuha ng promotion. Nag-uunahan tayo sa mga material na bagay. Kung meron man dapat tayong nag-uunahan, ito'y sino ang mauuna sa pagmamahal kay Jesus. And Jesus is asking Peter, Peter, is your love for me greater than their love for them? three possibilities Simon son of John do you love me more than this